Hi guys, welcome to my channel. Ito guys, mga kabisik, parang tatlo na yung repair na zipper. Yung parang tatlo na, ito ang pang tatlo. Pero yung dalawa walang lining, ito may lining. At saka may placket. Bali tatlo na siya. Okay mga kabisik, magtanggal muna tayo kabisik. Paano ba mag-repair ng zipper jacket with lining placket? Okay mga kabisik, magtanggal muna tayo mga kabisik. Ganyan lang magtanggal mga kabisik. Ang zipper mga kabisik medyo mahaba kasi ito meron pang babae na jacket. Pang babae o pang lalaki pareho, walang pagkaiba. Tingnan. Ang taas pero mas mabuti mas taas kaysa maliit. Kasi ang mataas putulan lang natin. Okay mga kabisik. Tingnan nyo mga kabisik, yung placket is right side. Yung walang placket is left side. Tanggal muna tayo mga kabisik. Tingnan nyo mga kabisik. Tingnan nyo yung tingnan nyo pag tanggal nyo, tingnan nyo kung ano ang, wag mo diretso pag tanggal lang sinulit. Dapat tandaan mo yung ano ang forma ng yung tinanggal para hindi ka malito pagbalik. Mag-jacket mga kabisik, dito talaga siya, open talaga siya dito. Yan, pang babae pero pang laki medyo mahaba siya. Ito medyo parang 2 inches lang, 2 inches, 3 inches. Pag dito ka magtanggal, lining lang matanggal. Pero dito ka, magtanggal mo dito, lahat siya tanggal. Medyo madali lang siya. Tingnan nyo. Kung ano ang forma, ganun din ang forma ng pag-repair mo. Dapat tandaan mo, wag mo munang tanggalin. Huwag mo munang ihiwalay para malalaman mo. Okay? Yung kabila mga kabisik. Yan lang. Pag isa-isa mo yung tinanggal, ang tagal. Dapat ganyan. Dapat mahina lang. Yan. Maglinis muna tayo mga kabisik. Okay mga kabisik, malinis siya. Yan mga kabisik. Lahat ng jacket mga kabisik, mayroon talaga siyang daanan. Kasi pag close dito at pag close dito, mayroon siyang daanan. Tingnan nyo mga kabisik, open talaga siya dito. Lahat ng jacket, hindi lahat ng jacket, depende sa klase ng jacket. Pero mga 90%, 80% may open talaga siya dito. Malalaman mo ninyo pag bakit siya may open dito. Yan. Okay? Dito na siya mga kabisik, malinis na siya. Yan ang forma niya. Ganyan. Okay, tinanggal ko na. Okay? Okay mga kabisik, tingnan nyo mga kabisik. Ito ang original na prestada niya. Yan. Dapat alam mo. Yan.
Dapat mga kabisig, ganyan, medyo hilain mga ilalim. Sa original, kulubot siya. Hindi siya magandang pag assemble dito, hindi siya maganda kasi medyo kulubot. Ganyan. Tapos dapat magkatulad na siya ganyan. Magpantay ka, dapat nakalak. Tapos ganyan. Saka mo ganyan. At saka ganyan. Ito na ang forma niya mga kabisik. Placket. Ang tawag ito mga kabisik is placket. Okay? Ito mga kabisik, baliktarin. Hindi ka pwede lagay ng zipper pag ganyan. Dapat baliktad siya. Okay, baliktad naman kabisik. Dito tayo sa, huwag tayo maglagay sa lining. Dito tayo maglagay sa, maguna tayo dito sa hem. Yan, ito ang kanyang color. Ganyan. Huwag sa hem, dito sa dito ng kanyang, ito ang kanyang forma. Ganyan. Dapat may nuts ka. May nuts ka talaga. Tapos ibaon mo yung dagom sa nuts. Ganyan. Tapos ganyan. Okay. Yan. Reverse. Relax lang ang body. Zipper lock. Dapat medyo malayo pa. Tingnan nyo na ang yan. Dapat siya naka-balance. Ito ang kanyang hood. Hindi siya collar hood. Dito siya tatama sa dulo ng hood. Dapat ang gamiton niyo mga kabisik, zipper po talaga. Wag niyo munang idikit sa ngipin sa zipper. Medyo distansya lang, konti. Hindi pa final ang siya. Ganyan. Dulo. Kabila naman. Pero i-close mo muna. Marking mo yung may mga dapat dito wala. Yan. Tanggalin mo. Ito na ang placket niya. Dito na makas kabila. Sa kabilang side. Huwag sa lining mga kabisik. Ito ang kanyang hood. Ito ang kanyang dapat nakasirado siya. Kasi hiwalay ang dulo. Dapat sirado siya. Gumawa rin ako mga kabisik ng paano gumawa ng pattern ng jacket. Magtahi ng jacket with collar. Depende, with collar, with hood, kahit ano. Ibaon mo yung para talaga siya magpantay. Ibaon mo yung dito, ganyan, para hindi na siya maalis. Ganyan. Pasok nyo na lang konti, pack, reverse. Yan. May
may tie siya dito. Dito ka dadaan. At saka dito ganyan, mag-nuts ka dito. May nuts na siya pero konti lang. Nuts siya, dulo ng zipper. Tapos hila ka konti. Hawak sa gitna. Yan. Yung marking, tingnan yung marking. Malapit na siya. Tingnan natin yung wag po munang i-kuan yung lining close pag hindi po manatingnan kung pareha ba yung ano. Tingnan nyo mga kabisik. Okay, tapos ganyan. Importante dito lang, importante niya stitch siya yung combination. Okay, close na tayo sa lining. Ganyan, kahit saan pwede, kahit saan ka mag-una pwede. Pero mga kabisik, ganyan, ganyan. Dapat siya ganyan para hindi siya lumubo. Down, atras. Yung joining niya, itapat mo rin yung joining. Magka-joining. Idikit mo na yung sa zipper. Idikit mo masyado. Dito, parang dito. Idikit mo na. Lining na tayo, close lining. Ang nakaganda dito mga kabisig is wala nang edging. Kahit walang edging, pwede. Kasi wala siyang edging. Kasi may lining siya. Hindi ko na siya pwede tingnan kasi close na siya sa kabila. Pwede nyo tingnan rin dito pero okay na yun. Wala na. So, yan. Hindi ko alam yung ano resulta sa yan, ganyan. Atras muna tayo, abante muna tayo. Yung ito abante kasi sa gaba. Yan. Klaro ba? Ganyan. Okay. Dito tayo dadaan sa yung sleeve, yung tinanggal ko na may butas. Yan ang purpose. Bakit siya may butas? Ding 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 ding. Dito dadaan yung kamay mo. At saka ganyan, ilabas mo lahat. Okay, mga kabisik. Ganyan lang. Yan. Kabila naman. Isira mo muna bago mo siya tap. Mag-tap ka na.
Okay? Ganyan. Okay? Mag-tap muna tayo ng 1/4. Dito ka mag-umpisa. Change spot muna tayo kasi hindi masyadong. Okay, yung tinanggal kanina, doon ka na mag-tap. Ganyan. Dapat silalim yung kamay ganyan. Nakaganyan. Yan. Yan. Ito. Tapos diretso rito. Sa kabila ganun rin. Kabila mga kabisik yung may placket. Okay. Yan. Yung may butas mga kabisik. Ito. Ang butas. Close na natin. Last na to. Okay? Tingnan yung placket mga kabisik. Mas maganda pa siya sa original. Okay, don't forget to subscribe my channel.